Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Ilang COVID-19 patients mananatili muna sa isolation facility ng barangay at munisipyo dahil puno na ang mga ospital. 59 nanay na nanganak sa J.B. Lingad Memorial General Hospital ngayong Agosto nagpositibo sa COVID-19. 11 district hospitals sa Pampanga tumatanggap na rin ng COVID-19 patients dahil sa nararanasang surge. At pagdaraos ng PBA closed circuit games sa Pampanga, aprobado na ni Governor Pineda. Maya Babengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Sonia P. Soto at ito mga nangunguna tinutukang balita ng CLTV News. Matapos manawagan ng isang COVID-positive na nanay ng breast milk donation para sa kanyang premature twins, agad umaksyon ang JBL Hospital Milk Bank at sinabing sapat ang supply ng kanilang gatas. Nilinaw rin ng ospital na bahagi na ang kambal sa listahan ng mga benepisyaryo ng gatas mula sa naturang breast milk facility. Sa kabilang banda, 59 sa mga nanganak sa JBL Hospital nitong Agosto ang nagpositibo sa COVID-19. Narito ang eksklusibong report. Premature nang isilang ang kambal na ito sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital noong August 12. Anak sila ng COVID-19 positive na si Jean Sonza. Bagamat bumubuti na ang lagay ni Sonza, hindi niya mapadede ang mga sanggol dahil posibleng maipasa nito ang virus sa kanyang mga supling. Kaya naman nanawagan siya ng donasyong gatas mula sa ibang nanay. Ako po ay nananawagan sa mga katulad ko pong nanay na makahingi po ng donation ng breast milk para po sa aking premature twins. 34 weeks lang po kasi sila nung lumabas po at naninilaw po ang kanilang balat dahil mataas po ang kanilang infection at kasalukuyan po nilang nagpapagaling. Sa totoo lang po, ako po ay nagpapagaling din dahil nag-positive po ako sa COVID at ayoko po silang mahawaan kaya hindi ko po sila pinapag-breast milk po sa akin. Pero agad namang pinayuhan ng pamunuan ng JBL Hospital si Sonza na sapat ang supply ng kanilang milk bank. Naiintindihan naman umano ng ospital ang pag-aalala ng ina sa sitwasyon ng mga bata, lalo na't dumaranas din ito ng pangamba dahil sa pagiging positibo sa coronavirus. Sa isang text message, ipinaliwanag ni JBL MGH Chief Dr. Montserrat Chichoco na pinahihintulutan ng Department of Health at World Health Organization na pasusuhin ng COVID-positive na nanay ang mga bagong silang na sanggol. Mas marami umunong proteksyong kayang ibigay ang gatas ng ina sa mga sanggol. Samantala, simula August 1 hanggang August 22, 59 na ang naitatalang nanganak sa JBL na nagpositibo sa COVID-19. Mayroon naman umunong designated room para sa mga COVID-positive na nanganganak sa ospital. Kasama si Reniel Pawid, JM Desus, CLTV News. Sa kabila ng 2 linggong total lockdown, patuloy pa rin ang pagdami ng COVID-19 cases sa Bataan. Malapit nang tumuntong sa 3,000 mark ang mga aktibong kaso sa lalawigan. Ang ilang pandemic frontliners nananawagan sa mga kapwa nila Bataenyo na sundin ang mga itinakdang health at safety protocols upang mapigilan ang virus transmission. Narito ang report. Mula ECQ, balik Modified Enhanced Community Quarantine na ang Bataan ngayong August 23 hanggang sa katapusan ng buwan. Pero matapos ng 2 linggong total lockdown, tila hindi pa rin mapigilan ang pagsipa ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Mula 2,263 active cases noong August 8 kung kailan ipinatupad ang ECQ, lumobo ito ng 2,979 nitong August 20. Noong August 8, nasa 540 na ang COVID-related deaths sa lalawigan at sa loob lamang ng 12 araw nadagdagan pa ito ng 83. 6,238 naman na ang bilang ng mga gumaling mula sa COVID-19. Kaya naman ang mga Bataenyong frontliner na pawang mga COVID survivor din ay nanawagan sa lahat na magpabakuna at sundin ang mga itinakdang health protocols. Hindi ka magiging kampante dapat. Like, if you think na, feeling ko wala naman tong travel history yung kasama ko, so I think baka pwedeng magkasama kami kumain, ganyan. So,
those moments, we have to be more extra careful and more cautious din doon. So, Minimum health safety protocol pa rin. Yun naman yung simpleng mga bagay pero napapabayaan natin at take for granted natin. Samantala, patuloy naman ang ginagawang pagbabakuna sa iba't ibang munisipalidad. Nakakalat na sa lalawigan ng 24 na vaccination sites at isang Vaccine Wheels. Sa latest vaccination report ng Bataan, umabot na sa 189,429 ang naturukan ng unang dose, habang 120,368 ang fully vaccinated. Target na babakunahan pa ang karagdagang 200,000 Bataenyo upang makamit ang herd immunity. Kasama si Rainiel Pawid, ako si JM De Jesus, CLTV News. Ilang tanggapan sa Clark Development Corporation isinara matapos magpositibo sa COVID-19 ang ilang empleyado. Sarado mula ngayong araw hanggang bukas, August 24, ang ilang tanggapan sa Clark Development Corporation o CDC para magbigay daan sa gagawing disinfection. Batay sa impormasyong nakalap ng CLTV News, ilang empleyado ng naturang government-owned and controlled corporation ang nagpositibo sa COVID-19 matapos silang magbalik sa 100% workforce noong unang 2 linggo ng Agosto. Sa inilabas na advisory ng CDC, isinara ang Building 2112, 2113 at ang 2121 kung saan nag-oopisina ang finance group. Sarado rin hanggang bukas ang ikatlong palapag ng Building 2127 o ang tanggapan ng Engineering Services Group. Mayroon umanong mga nakatalagang guards sa nasabing gusali at sila ang tatanggap ng anumang dokumentong kailangan ipaabot sa opisina. Para sa mga immediate concern, maaari raw makipag-transact online o tumawag sa numerong 499-1349. Sa pagbabalik ng CLTV News, ilang COVID-19 patients mananatili muna sa isolation facility ng barangay at munisipyo dahil puno na ang mga ospital. 11 district hospital sa Pampanga tumatanggap na rin ng COVID-19 patients dahil sa nararanasang surge. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Upang matugunan ang pagkapuno ng mga COVID-19 facilities ng provincial government ng Pampanga, mananatili muna sa isolation facility ng mga munisipyo at ilang COVID-19 patients na mayroong mild symptoms. Sa bayan ng San Simon, binigyan ng 7 araw na COVID care med kit ang mga pasyente habang naghihintay ng kanilang slot sa mga pagamutan. Yan ang balitang tinutukan ni Paulo G. Santos.
Pursigidong maunawaan ng 14 na barangay captain sa San Simon, Pampanga ang pagpapaliwanag ni Dr. Flor Sapanta, hepe ng Pampanga COVID-19 Center hinggil sa 7-day COVID Care Medkit na ipinamahagi nitong Lunes, August 23. Laman ng kada supot ang medical supplies na tatagal ng 1 linggo para sa mga COVID-19 positive patient na nagpapakita ng mild symptoms. Isang pakete po ito na naglalaman ng 5 gamot at 2 vitamins para sa mga may sintomas ng COVID-19. Good for 7 days po ito. Yung mga may sintomas po, gaya ng ubo, lagnat, sipon, o pananakit ng katawan at pagkawala ng panlasa o pangamoy. Dito nakasilid ang reseta na mababasa ang paraan ng pag-inom ng kada doses ng gamot. Sa loob ng 1 araw, 5 beses ang medicine na oral intake ng isang pasyente. 2 beses sa almusal at hapunan ang 1 tableta ng Cefuroxime. 500 mg ito at 1 tableta ng prednisone at vitamin D3. Habang sa tanghalian naman ang azithromycin. At dito mayroon din 1 banig ng paracetamol para naman sa lagnat. Base ito sa prescription ng pulmonologist na si Dr. Aiser Sugay, nakatuwang ng Pampanga Provincial Health Office. Ilan umano sa mga gamot dito ay hindi mabibili over the counter. Ito pong 2 antibiotics na to, hindi po sila over the counter, yung azithromycin at saka cefuroxime, pati po yung prednisone po. Yun pong prednisone ginagamit naman para mas gumanda po yung buga ng lungs po natin. Dahil sa pagkapuno ng mga pasilidad sa lalawigan, pansamantalang nananatili muna sa isolation facilities ng mga munisipalidad o barangay ang mga pasyenteng may mild symptoms hanggang magkaroon ng bakanteng COVID bed para sa kanila. Ayon kay Dr. Sapanta, halos punuan na ang nasa higit 100 bed capacity sa Diosdado P. Macapagal Memorial Hospital o ang COVID-19 Center ng Pampanga at maging ang extension nito sa New Clark City na may higit 200 bed capacity. Ang mga programa umanong ito ng probinsya ay hindi para itulak ang gamutan sa bahay kundi para maagapan lamang ang mga kabalin na mula sa mild symptoms ay umaakyat sa kaso ng severe case. 11,000 medical kits ang inihanda ng provincial government na inilaan sa 2% ng populasyon sa kada barangay. Pananagutan naman ng barangay official ang handling ng mga gamot at direct reporting ito sa Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sakaling magkulangan ng supply kada linggo. The barangay captain will be doing the reporting of the utilization of this one. Tapos isasubmit po sa ABC President. The ABC President will then submit every Monday po kay Miss Angie Blanco dun sa yung report po, and then makikita naman po doon kung ilan pa yung naitira sa kanila, kung ilan pa yung hindi nagamit, and then the government po will replenish naman po. And then eventually kung talaga pong maging maganda po ang programang ito, ibababa na rin po sa LGU po ito. Pabor naman dito si San Simon Mayor Leonora Wong sa estratehiya na idediretso na ito sa barangay level. Bukod umano sa na-offload ang Municipal Health Office, paraan din ito upang mas lalong maging accessible ito sa mga target ng Provincial Health Office na mga taong may sintomas at nagpositibo pero takot na magpagamot. Marabol yung ginhawa kaya kami mapanatag kami lob dahil kitang gawa ng gov. Lalo-lalo na yung aldongay ni pendi na nung panulo. Diniretso na nakaring kapitan. Banta itang distribution mas valuda. Mas buri kung diretso ka rin kapitan, banta itang karerang responsibility. Erang ang bibigay LGU. Para kay ABC President Konsehal Randy Flores, ang programang ito ng Kapitolyo ay makapagdaragdag ng lakas ng loob sa mga may sintomas na kabalin para magpatingin sa doktor. Lalo na ngayon na nauuna ang takot dahil sa mahabang pila sa mga medical facility sa probinsya. At nung kanyang government hospital, lalay na pa mo. Nung mag-walk-in na ka man, ala namang makaredy ka agad na admission. Ma-isolate na pa mo karetan tent na makatambak la rin pasyente, which is may mga sintomas na yan. As of August 22, 2021, 116 ang bilang ng mga aktibong kaso sa San Simon, habang 4,996 ang aktibong kaso sa Pampanga, matapos makapagtala ng 424 na bagong kaso. Paolo G. Santos, CLTV News. Sari-saring reaksyon ang nakuha ng pamahalang bayan
ng Porac, Pampanga sa pamumuno ni Mayor Jean Capil matapos lagyan ng mga lalaking estatwa ng dinosaur ang isang bakanting lote para gawing public park ang lugar. Ang ilan aliw na aliw dahil matutuwa raw ang mga bata pag nakita ito, habang ang iba naman sinabing may ibang programang dapat unahin ng alkalde. Paglilinaw naman ni Capil, donasyon lamang ang mga ito at hindi ginagastusan ng munisipyo. Magbabalita si Paulo G. Santos. Naglalakihang estatwa ng mga dinosaur. Iba't ibang specie, iba't ibang kulay, iba't ibang sukat. Sa unang tingin, aakalain mong nasa isang eksena ka sa Hollywood film na Jurassic Park. Pero hindi ito Jurassic Park, kundi sa Porac. Kwento ni Mayor Jean Capil, sayang naman daw ang bakanteng lugar sa area ng Megadike sa Manibaog kung mababalot lang ng alikabok, kaya naisip nilang gawing isang public theme park ito. Nilinaw din niya na hindi yari sa buhangin o semento na galing sa Porac ang mga dinosaur na nakapwesto sa mini park. At nakita ko naman nung i-check namin, napakagandang tanawin. Not necessarily na naman na yun nga, sabi nga, napakagandang tanawin na yung mga bata makita nila yung mga dinosaur na parang totoong mga dinosaur sa aming bayan. At kami masaya, natutuwa na talagang masaya yung mga tao, mga bata. Nagkataon nga lang na pandemic ngayon, hindi pa nakakalabas yung mga bata. Pero time comes na makakalabas na tayo, magiging normal na nga, dudumugin sigurado ng mga bata na gustong pumasyal sa ating mini park. Alam naman natin yung mga theme park natin yan ay lumalarawan sa... Umani naman ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens ang naturang programa ng alkalde. Ang iba, suportado ito at sinabing papasyalan pa nila para makapaglitrato sa oras na ligtas ng lumabas. Habang ang ilan, ginawang katuwaan ng mga dambuhalang estatwa. Ayon sa isang comment, malapit na raw maitayo sa Porac ang Jurassic Park, habang ang isa, sinabing favorite movie siguro yon ni Mayor Capil. Nagtanong naman ang isang netizen kung nabakunahan na ang mga dinosaur. Ang ilang seryosong kritiko, sinabing sana'y pagkain na lang ang ibinigay sa mga nangangailangan sa panahon ng pandemya. Pero paglilinaw ni Capil, walang ginastos ang munisipyo para sa parke at wala rin daw siyang balak na gawing Jurassic Park ng Porac ito. Pero yung mga dinosaurs donation lang yan. At saka itong lupa donation. Ano hong eksaktong pangalan ho nitong landmark ho natin ngayon? Bayong Porac Mini Park. We call it Bayong Porac Mini Park at Manibaog Libutan. Hindi man mahalaga sa mata ng iilan ng mga dambuhalang dinosaur sa mini park ng Porac, para sa alkalde, ang maliit na bagay na makapagbibigay saya sa mga batang napagkaitan na lumabas ngayong panahon ng pandemya, ang kanyang gustong bigyan ng halaga. At least po, kahit pandemic, nakikita nila na may ginagawa ang lokal na pamahalaan at they are optimistic rin, we are optimistic na darating ang time at matatapos itong pandemyang ito, may mapupuntahan ang ating mga kababayan. Paulo G. Santos, CLTV News. Narito naman ang isang mabilis na sulyap sa ibang mga balitang dapat niyong malaman mula sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon. Hatid sa inyo ni JM De Jesus. Prioridad daw ng Clark International Airport Corporation o CIAC ang mabilis na pag-roll out ng COVID-19 vaccine para sa kanilang mga empleyado. Inaasahang matatapos sa pagbabakuna sa Setyembre ngayong taon at bibili ang CIAC ng mga antigen test machine upang magkaroon pa rin ng regular monitoring. Posible pa rin kasing mahawa ng COVID-19 kahit na fully vaccinated na. As of August 16, nasa 91% na ng mga empleyado ng CIAC ang bakunado kontra COVID-19. Samantala,
Nasa 400 estudyante ng Mabalacat City College ang nabakunahan na rin kontra COVID-19. Ang mga nakatanggap ng bakuna ay ang mga estudyante ay edad 18 gulang at papasok sa kanilang internship ngayong semestre. Ayon kay Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo, isang paraan ito upang makamit nila ang herd immunity. Hindi rin umano nila pwedeng papasukin sa internship ang mga estudyante nang hindi pa nababakunahan. Ang MCC ang pinakaunang pampublikong kolehiyo na nagpabakuna sa kanilang mga estudyante. Nakumpleto na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang second phase ng Masukol Flood Control Structure sa Paombong, Bulacan. Ayon kay DPWH Regional Director Roselier Tolentino, malaking abala umano ang dinudulot ng tubig din nanggagaling sa Manila Bay kapag may bagyo dahil napupunta ito sa mga ilog ng Masukol. Mapoprotektahan na umano ng istruktura ang mga residente pati na ang kanilang mga kabuhayan laban sa malalakas na pag-ulan. Natapos ang unang phase ng konstruksyon ng istruktura noong taong 2019. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Drug Reformation Center sa CL ginamit na bilang COVID-19 isolation facilities. Pagdaraos ng PBA closed circuit games sa Pampanga, aprobado na ni Governor Pineda. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Bagamat may nararanasang krisis pangkalusugan, patuloy namang nadaragdagan ang bilang ng mga naarestong taga Central Luzon kaugnay ng ipinagbabawal na gamot. Sa datos ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 3, umabot na sa 6,522 ang bilang ng mga naikasang drug operations sa rehiyon para sa unang bahagi ng taon. Malapit nang mapantayan ang higit 8,000 operasyon na isinagawa sa buong 2020. Pero sa kabila ng mataas na bilang, unti-unti namang nababawasan ang mga drug reformation facility matapos itong gawing mga isolation centers dahil na rin sa lumalalang COVID-19 surge. Para sa karagdagang detalye, kaugnay ng balitang yan, makakasama natin ngayon si Ginoong Glenn Guillermo, ang tagapagsalita ng PDEA Region 3. Good evening, Sir Glenn. Magandang gabi po. Magandang gabi po, Ma'am Sonia, at sa mga taga-subaybay ng inyong programa. Sir, maraming salamat sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon na makapanayam kayo dito sa ating CLTV News. Ang una ko po sanang nais itanong sa inyo, Sir, ilan na sa mga drug rehabilitation centers ang na-convert into isolation facilities? Actually, ma'am, wala kami exact number. But marami nga po, tama po kayo, marami na po ang na-convert because kinonvert po siya as quarantine facility because of COVID-19 surge. So yun po yung isa sa nagiging problema natin ngayon dito sa region.
Sir Glenn, yun bang mga drug patients natin sa mga nabanggit na pasilidad, kasama ba nila yung mga COVID patients? Hindi po ma'am. Since na-convert po siya, yung mga na-convert po, so tigil po ang intervention program doon sa mga nasabing reformation center. But ang nasa isipan po kasi ng iba ma'am, pag drug surrenderers, lahat reformation center. Meron po tayong bagong algorithm ngayon na ginawa ng DOH at ng Department of Health and the Dangerous Drugs Board. So hindi naman po lahat ng mga drug users or surrenderers ngayon ay sa reformation. Okay. So Sir Glenn, yung mga facilities na ito na na-convert na, meaning wala na talagang drug surrenderies doon, wala na yung mga dapat na ma-rehabilitate doon, saan sila nilipat at gaano sila karami? So as I've said a while ago po ma'am, meron po kasing ginawang algorithm ngayon si DOH. So yung iba po nasa facility base drug reformation center. Dalawa po kasi yan eh. It's either ang mga drug user po, it's either reformation center or yung tinatawag na facility base. When we say facility base ma'am, ito po yung mga pasilidad na pinapatakbo ng direkta ng Department of Health. So meron po kasing ang mga users po kasi nabanggit nga po sa dating interview, wala pong one size fits all kumbaga. Kumbaga po may mga category po sila. So sa bawat category, pag low risk doon pa lang po pumapasok yung tinatawag na reformation. So yung mga nasa high po, sila po ang dinala namin ngayon doon sa tinatawag na facility base. So sa ngayon po yung mga munisipyo na kinonvert na isolation facility, yun po yung may problema ngayon. So hindi naman po lahat kinonvert. Meron pa rin naman po na mga munisipyo na may reformations, nag-exist na reformation center. Sa madaling salita, kung nauunawaan ko yung sinasabi ninyong bagong algorithm, hindi naman nga lahat nangangailangan na ilagay sa reformation center. Yeah. Pero still and all, ang sinasabi nyo dahil marami pa rin yung mga drug users at saka pushers na kailangan na aresto o nakuha doon sa mga operation ninyo na sinabi nyo nga na napakarami na rin at malapit na ngang malampasan or mapantayan yung bilang ng operasyon na ginawa nyo for the entire year last year, no? Sa ganitong kalagayan, meron bang nangyayaring sabihin na natin dislokasyon? Meron bang, ang ibig ko sabihin ng dislokasyon is yung number of people that are supposed to be in the reformation centers that are still running, higit ng marami kesa doon sa kayang i-accommodate ng existing reformation centers after ma-convert ng ilan into isolation facilities for COVID patients. Sir Glenn. Actually ma'am, yung mga number of operations namin na binanggit nyo kanina, yung 8,972 last year, actually these are not actual anti-drug operations. These are coordinated operations. Yung actual drug operation po natin last year is 2,843. Kasi ipaliwanag ko lang po ma'am, lahat po kasi ng anti-drug operation, regardless kung yan ay ginawa ng PNP, PDEA, NBI, should be coordinated with us. Okay. Now, yung 8,000 na binabanggit niyo po kanina, those are not anti-drug operations, but those are coordinated drug operations. So hindi po sila positive drug operations. Those are just coordinated. So ngayon po, ang actual numbers po natin ay 2,843 last year. Ngayon po is 1,575. So still mataas pa rin po ma'am. Now, yung sa binabanggit niyo po kanina, ang mga number of arrested po natin ngayon are not drug users. These are people who are engaged in illegal drug activities.
Kaya po, ibig sabihin, ngayon pong pandemya, ang nakakatakot, dumadami rin po ang engaged sa illegal activities. And some of these arrested personalities are not drug users. Talaga lang, hindi po sila gumagamit. Talaga pong nagbebenta. Kaya yun po yung nakakaalarma ngayong pandemya. Pero kung maraming nagbebenta, edi marami din pinagbebentahan, hindi ba? So, ibig sabihin, marami din ang mga users kasi otherwise, kung walang mga users, kanino magbebenta itong paparaming bilang ng mga nagbebenta na ito, di ba, Sir Glenn? Tama rin naman po kayo doon, ma'am. Kasi kung wala pong demand, wala pong magsusupply. So, ang masasabi lang po namin talaga dyan, yun nga po, isang nagiging problema po talaga dyan, yung intervention program ng bawat munisipyo. Kasi bawat munisipyo po kasi may kanya-kanyang intervention program. Yung iba po is reformation, yung iba po ay tinatawag na community-based rehabilitation program, at yung iba nga po is facility-based. So, ngayon po, ang problema lang natin po talaga is the reformation. Yung facility-based. Facility-based po, ongoing po siya, ma'am. Ongoing ang facility-based. Okay. So ito mga intervention yun na ito sa mga dapat sana ay nabibigyan ng intervention, ano? Papaano ang epekto nito overall dun sa management ninyo ng problema? Kasi considering na in spite and despite of itong mataas na COVID-19 incidences, nangyayari pa ito. So ito ay nakakakomplika, hindi ba, Sir Glenn? Yes, ma'am, that's true. Ang ginagawa po ngayon ng mga law enforcers, kagaya ng PDEA at PNP, particularly PDEA and PNP, nagkaroon na po kami ng unified watch list. Before po kasi, ma'am, for the information of our viewers po, magkaiba ang listahan ng mga drug personalities ng pulis at ng PDEA. Para po lalo namin silang ma-monitor, kasi nga po hindi magkaiba ang aming listahan, ginawa po yung unified. So isa na lang po ang listahan ng PDEA at ng pulis. At para po mapaigting ang pagmamonitor sa kanila, which is napakahirap po talaga, to be honest. Kasi problema natin is intervention and monitoring. Ang ginagawa po ngayon ng kapulisan at ng PDEA, may tinatawag po kami na monthly validation at meron din pong monthly workshop para po malaman kung sino ba ang mga nabigyan ng mga intervention before na baka nag-relapse. Kasi po, isa pa pong problema yan, ma'am. Baka nga itong mga taon to nabigyan ng intervention, yun naman nag-relapse naman pala. Bumalik pala. Pag sinabi nating relapse, para po sa kaalaman ng iba, nabigyan na ng intervention pero bumalik po sa paggamit. So yun ang challenge po talaga sa mga law enforcers. Sir Glenn, marami bang kaso ng o may ilang porsyento kaya ng mga nadala na sa rehab ang muling nagbalik, no? At pagkatapos ay nakulong? Magandang tanong po yan. But to be honest, ma'am, we don't have the figures, but DOH meron po sila. Ito po kailangan maintindihan din po natin sa mga, especially sa mga medical practitioner. Ang relapse po, that is part of recovery. So hindi naman ibig sabihin na nag-relapse din po ay palpak din yung ginawang rehabilitation. Okay. May times po kasi talaga na ang tao ay nagre-relapse because ang addiction nga po is a mental disorder. So, pero hindi naman, yun nga po, yun po talaga ang mahirap diyan pag nag-relapse. So, we have the figures kasi po ang nagme-maintain kasi ng number of patient na nag-undergo ng rehab at yung nag-relapse is the Department of Health. Okay. So, ilang porsyento naman sa mga operasyon ninyong ginawa, coordinated at yung iba pa, yung mga may namatay na drug personalities? Meron ho ba? Kasi parang naging medyo nawala sa eksena yata, no? Kasi nung mga nakaraan, may mga nagkakaroon ng mga madugong enkwentro, hindi ba?
kapag meron kayong operasyon, whether or not these are PNP-led or your agency's initiative. Sir Glenn, can you help us with this? As to the exact numbers, ma'am, hindi ko po alam yung exact numbers. But 2016, mataas talaga, ma'am. 2016, 2017. Yan po kasi yung kasagsagan ng kampanya laban sa illegal na droga. But ngayon po, recently, itong 2020 to 2021, bumaba po. Unang-una po, siguro dahil nga may although tumaas ang number of anti-drug operations, pero kumonti rin naman po yung mga namamatay due to anti-drug operations. Sa PIDEA po, ang alam ko po, dito sa Region 3, as of sa 2021, isa pa lang po ang matay. Pero sa PNP, hindi ko po masabi kasi hawak po nila yung sariling datos nila. Doon, ang tawag po nila doon is died in police operations. So hindi ko po kasi alam ang datos nila ngayon 2021. Sir Glenn, pwede bang tulungan mo kaming unawain yung dynamics ng itong drug problem natin at saka itong pandemya? Papaano yung dynamics nitong dalawang malaking problemang ito? Kasi ang ating Pangulo, hindi ba, nasa prioridad niya sa listahan ng kanyang mga kailangan na isagawa, di ba? Yung pagpigil sa drug problem, paglutas sa drug problem. Kanya lang pumatong yung pandemya. Papaano yung challenge na kaakibat nitong dalawang problema na ito? Please help us understand. Unang-una, ma'am, sa totoo lang, to be honest, nung dumating yung pandemya nung March last year, bumaba po una yung anti-drug operation, yung kasagsagan ng ECQ. Akala po talaga namin magtutuloy-tuloy. Masaya po kami nun kasi una, walang anti-drug operation dahil walang taong lumalabas. Fortunately, pagdating nung June, bigla pong July, dahil lumuwag po yung restrictions, so biglang taas yung anti-drug operation. So, nabanggit niyo po kanina, ma'am, although yun, binigyan ko lang po kayo ng overview na akala talaga namin magtutuloy-tuloy po yung pagbaba ng anti-drug operations at yung number of arrested individuals. Okay. Unfortunately po, nung lumuwag talaga yung restrictions, tumaas din po yung number of anti-drug operation, tumaas din po yung mga arrested person. Ang sabi ko nga po is, sa totoo lang, nakakapagtaka talaga yon. Considering po na mayroon tayong pandemya, na may limited ang mobility ng tao, ba't tumataas? So, ako po, ito, personal ko lang naman po ito, na obserbasyon. Baka siguro nga po, dahil po sa kawalan din nung trabaho, baka natutukso yung iba na mag-engage sa illegal drug activity. So, importante rin po dito, especially sa mga magulang naman, is yung tinatawag na demand reduction, yung preventive side. So, kailangan talaga mabalanse po natin ng lahat, ng ahensya ng gobyerno. Hindi lang yung puro huli. Kailangan meron din tayong yung preventive education, turuan natin yung sa barangay, ano ba ang masamang epekto ng droga, ano ba ang magiging kahihinatnan pag ikaw ay nagbenta ng droga, ano ba ang parusa pag ikaw ay nagbenta ng droga, gumamit ng droga or in possession ng drugs. So dapat po hindi lang huli or dun sa supply reduction, kailangan magkaroon po ng balanced approach sa supply, sa panghuhuli, sa demand reduction, pagtuturo, including sa harm reduction. At pag sinabi natin harm reduction, ito po yung nabibigyan ng mga intervention, mga naligaw ng landas at mabigyan ng pagkakataon through rehabilitation. Okay. Sir Glenn, meron ba kayong panghuling mensahe na nais na iwanan bilang paalala sa ating mga tagapanood, lalo na sa gitna ng pandemya, kung paano natin palalakasin yung panawagan para tigilan na itong, I don't know kung paano gagawin, pero para naman kahit paano mabawasan ang pag-engage ng mga tao sa illegal na droga. Sir Glenn.
Una po, nananawagan kami sa mga magulang. Kasi po, ang pamilya po talaga ang masasabi natin pinaka-effective tool sa preventive education pagdating po sa droga. Ano po? Kung ang bawat pamilya ay walang gumagamit ng droga, ano po, kung ang ating mga anak nababantayan po natin, napapayuhan natin, nasasabihan natin ng masamang epekto ng droga, nawawala ang demand, nababawasan yung demand. Ibig sabihin, na po, instead na madagdagan yung problema natin sa mga bumibili ng droga, nababawasan. Na po. So, yun po, sa mga magulang, turuan po natin yung ating mga anak, no? Bantayan po natin sila, lalo na po yung mga kanilang mga kaibigan. Baka mamaya po tinuturuan na silang magbisyo, o kaya naman po, meron din pong ganitong insidente na yung mga sindikato ginagamit po yung mga bata para magbenta ng illegal na droga dahil nga po sinasamantala nila yung batas, yung Republic Act 9344, dahil nga yung mga minor de edad nga po ay hindi po pwedeng kasuhan. So basically, yan lang po yung sa pamilya, doon po tayo sa preventive side, at sa barangay naman po, makipagtulungan po kayo sa amin, sa PIDEA at sa police. Kung meron po kayong mga alam na illegal na aktibidades, meron po kaming mga hotlines para po tawagan at kami po ay action naman, both PNP and PIDEA. Okay. Maraming salamat, Sir Glenn. Hanggang sa muli, mag-iingat ka. Thank you very much. Maraming salamat po, Ma'am Sonia. Matapos mahinto ang mga laro ng Philippine Basketball Association o PBA, bunsod ng pagsasailalim sa Metro Manila sa enhanced community quarantine nitong August 6 at ngayon modified ECQ na, muling sasabak sa hardcourt ang mga manlalaro. Inaprubahan na kasi ni Pampanga Governor Dennis Pineda ang kahilingan ng PBA Board na dito sa lalawigan ituloy ang liga. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid sa atin ni Justin Dizon. Sa pangalawang pagkakataon gaganapin sa Pampanga ang mga laro ng Philippine Basketball Association o PBA simula nang magkaroon ng COVID-19 pandemic. Nitong Lunes, August 23, isinapubliko na ang naging desisyon ni Pampanga Governor Dennis Pineda na pahintulutan ang pagpapatuloy ng liga sa lalawigan. Sa sulat ng gobernador kay PBA Commissioner Willie Marcial, sinabi nito na wala siyang pagtutol sa kahilingan ng PBA Board na dito idaos ang mga natitirang laro ng PBA ngayong season. Alinsunod na rin daw ito sa Resolution Number 31 ng IATF at ang Joint Administrative Order 2021-002 ng Philippine Sports Commission, Games and Amusement Board at ng Department of Health. Ayon kay Pineda, dapat mag-secure ng permit ang PBA mula sa mga lokal na pamahalaan kung saan idadaos ang mga laro, practice at kung saan ang hotel na tutuluyan ng mga manlalaro at coaching staff. Kabilang dito ang lungsod ng San Fernando at Angeles, mga bayan ng Bacolor at Mexico at sa Clark Development Corporation at Don Honorio Ventura State University. Batay sa liham ni Pineda, dapat sundin ng lahat ng mga kasali sa PBA Closed Circuit Games ang mga health and safety protocols na ipatutupad sa semi-bubble setup. Kabilang dito ang limitadong paggalaw ng mga manlalaro at ng mga coaching staff mula lamang sa kanilang hotel o housing venue patungong practice at playing venue at pabalik sa tinutuluyan. Hindi rin dapat lalampas sa 25 na individual ang kalahok sa isang koponan. Kinakailangan ding sumailalim sa RT-PCR test ang mga kasali sa semi-bubble sa loob ng 48 hours bago makapasok ng Pampanga at magpa-antigen test isang araw at bago mismo ang kanilang laro. 120 personnel lamang ang papayagan sa venue sa mismong araw ng mga laro. Ito ang mga manlalaro, coaching staff at iba pang PBA personnel. Bawal namang manood ang publiko. Inaasahang gaganapin ang PBA Games sa darating na Setyembre. Justin Dizon, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Para sa Twitter naman at CLTV36. Instagram at CLTV36 Official.
Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at aming website sa www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat po. Stay safe, mga karehiyon.